Alright. Good morning. Dito na tayo sa site. Let's go. Okay. Update sa tiles natin. Okay naman ang installation. Nasunod naman yung gusto natin. Tama. Okay. Okay, napakaganda. Check natin kung may kapak o wala. Okay, wala. Itong pinagusto ko sa lahat to, napakalinis ng kantuan. Napakaganda ng pagkadali, pagka 45. Ganda. Ganda ng pagka 45. Ganda rin ang tiles actually. Napakaganda. Linis. Ang ganda. Malinis. Ganda. Sound check. Sound check. Double check natin. Sound check. Okay. Ito bago? Hindi. Tapos na. Sound check. Sound check. No. Wala. Alala ko dun dati, may pinenta lang sa akin. Dun sa Aklan, isang hotel. Parang nalaglag yung barya nung nagkwento sa akin. Alam mo yung pagkabagsak ng barya? Tunog na na walang laman. Hindi ko nga alam kung paano pumasa yun eh. Oo. Pero dapat din talaga natin i-check pag may mga ganyan. Masama lang yung sariling inspector yung may-ari. Nakagawa kasi kami sa Batangas, may inspector, may architect yung may-ari. Talagang higpit, ang tagal matapos. Okay lang yun, walang problema yun kung kasi kung wala naman kayong tinatago sa site, walang problema. Tagal matapos. Oo. Kung maayos naman yung gawa nyo, yun nga, pinikwento ni... Minsan kasi hindi maiwasan siya. Pinikwento ni Ray na minsan yung ibang client may sariling architect. May sariling project manager na nagche-check ng site ng mga gawa. Maganda yun. Okay lang sa amin yun. Walang problema yun. Kasi para malaman din nila na wala tayong tinatago o ginagawang kababalaghan sa site. Kung tama ba, nasusunod ba ang tamang procedure ng pag-apply, ng paggawa, walang problema yun. Okay sa atin yun. Maganda yun. Tsaka tayo, kung kailangan natin maging maselan tayo. Kasi mayroon pang ulit. Oo, hindi, tsaka ito naman ginagawa nating bahay na to, di naman natin tinuturing sa iba eh. Parang atin na din to eh. Kaya dapat, oo, tama yun. Kung pangit nga sa paningin mo, paano pa pag umabot pa sa client? Di ba mas pangit pa sa client yun? Sa iba paningin na, di lalo pangit.
Kaya dapat tama na yung kailangan itama. Okay, nasunod naman yung usapan natin dati na tiles. Kung paano yung setup, kung paano yung layout natin. Pataka lang ako, kulang pala tayo ng tiles, no? Wala talaga, sir? Wala. Sir, sa akin na lang mga Check mo nga ilang piraso yung sa resibo. 20, 28, 28, 26 lang to. Hindi, baka nakanong siruho yung iba ginamit. No. O baka may gumapak. Nagka-problema nung tinanggal. May nabasag ka ba dun? Train nung may tinanggal ka dun? Sir, yung nandiyan yung pasok. Isa? Ayun. Hindi, bawas na isa. Tapos yung sinuuno na pagkaputol niya. Oo. Ay di yun, tama lang. Di kulang nga talaga ng ano. 4. Okay na tayo dun, kulang ng 4. Baka napalaban kayo dyan ah. Gapang talaga. Tataka ako dito.